Tanawa sa mon. Yan, alis na sila. Alas 6 na guday. Libang daw, libang. Libang lang daw. Asa na sila Union Press? Nana, padulong natin. Photographer, bye-bye! Good morning! Ayun, nakaalis na sila guys. So, susunod na lang tayo later. Kasi may event pa si Yaking. So, punta tayo doon. Then, pagkatapos ng event nila, diretso tayo alas. So, yun. Hinatid lang ni Papa yung piyesa sa shop doon. Yun. 7:30 daw na. Andun ka na, Ading? 7:30. So, 8 magsugod. Mga siguro 9 siguro ano ba? So, yun. Later na lang.
na kami. Yan, ito yung entrance. Sila lang. Guys, maganda dito. Wow, copyright. Pab, lagay tayo ng ganito sa bahay. Hindi, bakal yan. Sige na. Ganda. Yan. Ah, yung sakit, be. Yan. Yan, nag-rent sila ng kayak. Kayak ba yan? 200, 1 hour daw. 300. Yan, for 1 hour. Dito kami sa Rain and Angel Beach Resort. Kayo na mag-decide kung maganda ba ang place. Picture tayo dun sa bike. Walang bayad pa mag-picture lang.
lang, mga bato-bato. Pero pagpunta doon sa ano, hindi na. Medyo ano lang siya, medyo maingay lang siya kasi may music na malakas, copyrighted tayo. Pero the rest, okay naman. Then, ano siya, nakaka-relax ka. Nakaka-relax siya. Ayan, visit nyo sila yung shinare ko sa Facebook. Visit nyo yun. Hindi ako makablog doon, guys. Ano, copyrighted tayo, malakas yung music. Ano yan, Pauline? Ang damit mo, saan? Okay naman siya dito, guys. Masabila ng peaceful. Ang flipper mo. Peaceful, tapos yan yung ganyan. 200 per hour yung rent. La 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 la. La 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 la. King Road. Yan, tibing ito. Sige pa, picture. Palayo lang, malayo. Hindi na yan. You like it? You like it? Yes. I want to go back here. And we are going to Make sobra-sobra yun. will happen if we have our within pay out. We'll have overnight. We'll go back here and the region will give the payout of us. And we're having a overnight stay stay. in paradise. Guys, meron silang ano dito, love. Love. Wedding planner. Picture kami dito sa may ano nila, cottage. Ay, cottage ba yan? Rooms. Yan. Maganda yung rooms nila dito. Portrait na namin. Aircon. Portrait ako Pero yan. siguro hindi aircon, no? O aircon lahat. Ang na-erase nung no. Portrait na yun dito man. I-erase na lang ako. Mga ano din sila dito, tindahan, mga accessories.
Kung gusto niyo lang ma-relax guys, okay dito. Bunda kayo, visit kayo dito. Ano lang siya, mabini. Parang santukan na. Hindi ako makapag-vlog masyado doon kasi ano siya, malalim na dito. Ano siya, copyright tayo, ang lakas ng music nila doon. So hindi pwedeng mag-vlog. So dito lang tayo sa water. So inita ko na yung yung ginamit ko na yung action cam. So medyo hindi na siya malinaw. Malinaw ba? Mainit pa pero
Dating daungan baya daw ni dire. Huwag yung dumutangan daw nila ano. Ano, daungan manila sa ano. Barko, barko. Dami na ba? May balian na po mga kaibigan.
Nemo. Isa pa. 1, 2, 3, go! Oh, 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 oh. Kunin mo, kunin mo. Basa una ni Flyder. Uy, dapat mag-fire games tayo. Malinis yung CR nila. Oh. CR ito ng boys. Yan, pati doon sa kabila. Pero malinis. Maliit, pero malinis. Yan, Doc Alternativo. Dito lang sila sa may, palengke ng Tagum City. Sa may Rose Bake Shop. Unsay, dari pa? Unsay address? May address. Yun, basta sa terminal ng Tagum. May Rose Bake Shop. Good morning guys! It's the next day and i-end ko na yung vlog ko today. Ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa ating second hirit sa Taginit na outing. Ayun, kasama yung family. Ayun, sana nag-enjoy kayo and leave nyo sa comment box kung nagustuhan nyo ba yung place for you, kung sa nakita nyo sa video. Kayo na humusga kung maganda, pero for us maganda siya. Sulit yung pera mo, kaso nga ang disadvantage lang yung ko lang dun is yung baon mo na ulam, ganyan. May mga corkage, pati soft drinks okay lang, may corkage, pero yung ulam mo dahil sobra. So yun lang yung may corkage siya, pero sulit na yung 100 yata yung per tao o 150, hindi ako sure. So mga ganyan, 100 o 150, sulit naman sa place. Hindi siya masyadong crowded, makaka-relax ka talaga, and super linaw ng tubig. So ayun, super enjoy kami doon, and nagustuhan namin kahit ganun, kahit may corkage. Ayun, mahal yung super sulit yung pera mo, as in. So, ayun lang. Mag-comment kayo sa baba guys kung nagustuhan nyo yung minuntahan namin na beach resort. And for those na malapit kayo sa Tagum City or around the area, Mabini or Pantukan, ganyan, visit nyo sila guys. Ano lang siya, kung taga dito kayo sa amin, kung nakapunta na kayo guys ng Bora Bora sa Pantukan, sa basta Mabini, somewhere sa Mabini, sa Bora Bora, straight nyo lang yun. So yun, siya, unahan siya ng sementeryo. Then pagkatapos liko kayo konti, then
little agent. Meron silang signage na malaki sa taas. So, hindi kayo mahirapang hanapin. So, ayun, maraming salamat sa panonood at pagsama sa amin kahapon. So, ayun, till the next, pasyal. Ayun, meron pa tayong upcoming ngayong May. So, abangan nyo yun. So, ayun, maraming salamat sa panonood and see you in my next vlog. Bye!